Hello mga ka-laag! Welcome back po sa another episode ng aming channel. Ngayon, magluluto kami ng Siopao ASADO or pork buns sa English. Oh, yeah. Mga ka-laag, mag-mix na tayo ng dough para sa siopao.
Mga ka-laag, nagustuhan nyo ba ang video na to? Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Na to.